mapaputulong senyales na nasa toxic relationship ka. Sabi ko kanina, toxic relationship yan kapag lagi kang may kasalanan kahit hindi ikaw ang mali. Ako po, toxic relationship yan kapag binabawasan ka, hindi ka binubuo. Kung baga dati confident ka, ngayon punong-puno ka na ng self-doubts. Naku po, kawawa ka niyan. Pangatlo, panghuli, nasa toxic relationship ka kapag kontrolado ka, hindi ka malaya. Ayan na yun. Hindi mo na alam kung relasyon pa ba to o talaga nga namang kulungan na parang hawak ka na na preso. Ganon yung feeling. Tandaan mo mahal, toxic love kapag nakukulong ka na sa takot. Kasi love should feel safe, not suffocating o hindi nakakasakal. Mas masarap magmahal kapag alam mo nga may peace of mind ka. May tiwala sa iyo yung partner mo. Yung makakakilos ka na walang worry. Yung may tiwala. Yung hindi toxic. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.